Isinusulong ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II ang pagkakaroon ng kumpletong listahan ng lahat ng manggagawang nagtatrabaho sa lungsod upang mapadali ang pagtukoy sa kanilang pagkakakilanlan sakaling magkaroon ng aksidente o emergency. Sa Discuss With Us ng Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter sa Widas Hotel Clark nitong June 11, sinabi ni Lazatin na mahalagang nakatala ang pangalan, tirahan at pinagmulan ng bawat manggagawa. Importante, lahat ng manggagawa na pupunta po sa syudad natin para magtrabaho, kailangan nakarehistro rin po sila sa barangay. Para alam natin kung saan sila nanggaling at madali natin malalaman yung kung saan sila nakatira, kung saan kung anong pamilya sila galing. Aminado ang alkalde na sa insidente ng gumuhong under construction building sa Barangay Balibago, ang listahan lamang na ibinigay ng foreman mula sa panig ng mga kontraktor at building owner ang naging pangunahing batayan ng pamahalaang lungsod sa pagtukoy sa mga biktima. Kamukha nung nangyari sa trahedyang ito, wala kaming lead para malaman namin kung sino ang mga biktima. Kung hindi sasabihin ng mismong foreman yung mga natatandaan ng mga tao na mismong natutulog dun sa site ng construction, wala kami talagang lead kung hindi lang magbibigay talaga ng listahan ang may-ari o contractor mismo ng naguhumbos gusali. Dahil dito, sinabi ni Lazatin na dapat magkaroon ng maayos at updated na record ang lahat ng mga workers na nagtatrabaho sa Angeles City. Siguro napaka-importante na nakarehistro lahat ng mga manggagawa na magtatrabaho dito po sa Angeles City. No? At para well-documented po lahat at hindi tayo naghahanap kung sino man ang possible na maging biktima man kung sakaling may trahedya ulit nangyari dito. Siyempre tayo ayaw natin magkaroon ng ganitong klaseng problema at kaya nga pinapaikot talaga natin ang mga building officials natin para ma-check ang lahat ng mga ginagawang mga proyekto po dito. Nagbigay rin ng alkalde ng direktiba sa city building official na inspeksyonin ang mga ongoing construction projects upang matiyak na sumusunod ang mga contractor at building owners sa umiiral na structural at safety regulations. Ayon kay Lazatin, layunin nitong maiwasan ang kaparehong insidente at maprotektahan ang kaligtasan ng mga manggagawa at ng publiko. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.